Welcome to my channel! Pag-usapan natin yung iba't ibang uri ng bigas. Pero mayroong dalawang uri ang bigas. Ito yung fancy at saka yung ordinary rice. Kasi may nagtatanong sa akin na paano daw ma-identify yung fancy at saka ordinary rice kasi kumakain lang daw siya ng bigas hindi niya alam kung fancy ba yon o ordinary so mga mams ito na yung aking sagot so ito yung kaibahan ng fancy at saka local o or ordinary rice yung fancy baga slender siya baling kinitan baga yung mahaba long range so yan ang tinatawag na fancy pero yung ordinary medium medyo mas maliit at saka mataba siya so yan ang Ordinary. So, sa fancy, nabilong dito yung tinatawag na mga bigas na sinandoming, banay, tanner, at saka yung wow rice. At saka yung banay-banay na sinasabi nila. Isa lang yan fancy lahat yan. Kaya dito sa Pilipinas, maraming mga pangalan ng bigas. Last year nga, wala na itong pangalan. Ang inilagay na lang is premium, yung local rice, wheel milled rice. So yan na lang ang lagyan ng presyo. Kaya lang ngayon, parang bumalik na yung mga price list ng mga tindahan, meron ng mga pangalan. So, sa ordinary naman, nabilong dito yung C4, M1, double diamond. Kasi itong double diamond, parang nabilong ito sa ordinary kasi matigas. And then, yung pinagaling na sinasabi ng mga tao dito sa barangay. Once na sinabi na pinagaling, maraming bibili kasi malambot. Ordinary siya pero malambit. Malambot pero lahat naman ng mga bigas is giniling. So yun lang ang ipinangalan. Dalawang uri lang yung bigas, fancy at saka ordinary. Kaya lang, yan ang pinangalan ng mga negosyante na mga bigas. Piliin niyan ng mga customer so kung saan ang gusto nila. Kung minsan nga, naghahanap sila ng ibang uri ng bigas, wala kang maibigay kasi yung nakita nila sa ibang tindahan, yun ang gusto nilang bilhin. Pero sa totoo lang is fancy at saka ordinary lang yung bigas. Na bigas, kayang-kaya ng mga taong bilhin. Kaya lang meron kasi mga tao na gusto nila 'yung fancy kasi malambot, mabango, then masarap doka kainin. Pero sa ordinary, meron din malambot pero kakaiba 'yung klase ng bigas na ito. Ito 'yung bigas na mura. Mura lang pero kayang-kaya bilhin. So, ito masarap na. Uh, may dadagdag pala ako mga, mga kamams sa fancy. Yung glutinous rice. Yung malagkit steaky rice. So, yan ay masarap din na isaing. Pwede ito yung magsuman ka pag gumawa ka ng balinsyana lugaw So, yan ay pwedeng lutuin pag gumawa ka ng puto. So, glutinous rice. Ito ay nabilong ito sa fancy macamams. So, masarap din ito ang glutinous rice. Pag isinaing mo lang, ihain mo lang, lagyan mo lang konti ng asin. And then, paris mo yung mangga. So, ang sarap-sarap. Ito yung glutinous rice na sinasabi. Mahal din ang kilo pero masarap siya. Yan mga kamans try nyo magsain ng glutinous rice lagyan nyo lang ng gata may asin na kaunti then with matching mangga na mahinog sarap talaga meron pa pala akong idagdag mga kamams yung tutong ng fancy is malambot masarap kainin maraming makakain mo mga kamams pag may tutong ang fancy, lagyan mo ng sugar. Masarap yan mga kamams. Try nyo kainin yung tutong ng fancy rice. Sa uri ng bigas, ito yung black rice. Ang black rice, ito ay malambot tamang tama lang ang lambot niya pero ito ay good para sa mga may mga sakit kagaya ng may high blood kasi mababa yung level ng kolesterol niya pwede rin ito sa diabetic so ito yung black rice na ito ay may kamahalan talaga pero hindi ito nakakataba sa gustong mag-diet. So, ito yung kainin yung black rice. Mer meron lang kamahalan, pero kung gusto mo na kung may sakit ka, so ito yung lutuin mo at ito yung kakainin na sa paumaga, sa tanghali at sa panghapon. Hindi ka, hindi ka talaga tataba nito yung sakit mo is hindi madagdagan, hindi tataas yung BP mo. Kasi less yung cholesterol nito. So mga kamams, meron pa akong idagdag tungkol sa bigas na mais. So yung bigas na mais, ito yung galing ito sa mais. Niniling ito para magpipino siya. Pinong-pino talaga ito. Mabuti rin ito sa may mga diabetes, sa may mga, may mga high blood, sa may mga sakit. Kasi mababa rin ang level ng kolesterol nito. So, masarap ito kainin, lalong-lalo na kung may gulay ka, may bulad ka, kahit marami ang kainin mo, mabuti ito sa ating katawan. Kung nasanay ka, okay lang. Pero kung hindi, i-try nyong kainin. Kung may sakit kayo, ito ay good sa ating katawan. So mga kamams, yan ang mga uri ng mga bigas dito sa Pilipinas. So kung nagustuhan niyo mga kamams ang video kong ito, please like and share and subscribe and huwag kalimutan na i-click ang bell button para ma-update kayo sa susunod na videos thank you for watching